6 ng umaga na naman po. A beautiful Tuesday morning. Hindi pa sumisikat ang haring araw, pero nagbabadya na ng kanyang pagpapailang lang muli para tayo'y matanglawan at tayo po ay mabigyan ng magandang liwanag sa araw na to. Salamat sa Diyos na muli tayo po ay magkaniig o mga mahal kong kapitbahay, mga residente ng ating lugar. Napakaganda, Little Baguio, dito lamang sa Concepcion, Tarlac. Amen. Napakagandang privilege muli na kung saan tayo makapag-umpisa ng araw sa Diyos. And we can share our personal devotion with God. Muli itong inyong abang lingkod, Pastor Cyril E, Ganancial ng Concepcion Bible Baptist Church. Wala po kahapon kasi maaga pa. Alas 4 pa lang. Alas 5 I have already leave dahil mayroong appointment. But ngayong araw na ito ay libre. Kaya salamat sa Diyos na muli tayo'y makapagsama-sama. Samahan niyo po ako sa maikling oras na ito. And join with me, your heart, your mind, para po patuloy natin magawa ang ating maagang pagnilay-nilay sa salita ng Diyos. To start the day right, start it with God. Okay? At akin pong sinishare sa inyo yung mga Bible characters. Bible characters or Bibles, a character in the Bible by those people na kung saan ay in their lifetime was used by God are people who has noted with their character. Tawag niyan ay characteristic of the Bible na talagang isinulat diyan upang ating mapagpupunan ng magandang halimbawa. Opo. We start with Abraham. We follow through Noah. Okay? Noah, na-share ko po sa inyo na siya yung taong who walked with God. Ayan. A man whose companionship was the Lord. Yun ang pinaka-the best na companionship sa lupang ito. Pagkasama mo si God. Napakaganda na pag-uugali ng karakter. What if every man, every person in this earth will just make God their companion, their partner in life? Wala ang buhay na walang tagumpay. Buhay na pagkasama mo ang Diyos, hindi pwede na hindi ka iingatan at papatnubayan. So, Noah's companionship was first to God. Na-share ko rin sa inyo na David chose his companion in life. At ang sabi doon sa Psalms 119 verse number 63, sabi ni David, I will be a companion of them who fear God, and walk in His commandments. Choosing a person, a companion in life is a decision that a man would decide for himself. Pero alam niyo po, apart from all of our
human companion in life, God must be the first. Yun po yung godly characteristic that is really written in the scripture. Noah walked with God. David choose companions that has fear God. May takot sa Diyos. Hindi ka sigurado mapapasama pag ang mga kasama mong tao may takot sa Diyos. Hindi ka ililid sa kasamaan. Ililid ka lagi sa katuwiran at kabutihan. Then, sabi ni David, ang pinili kong companion, sabi niya, ay mga tao na does not only fear God, but walk, lumalakad sila ayon sa prinsipyo ng salita ng Diyos. Natandaan niyo po, mga minamahal ko, ang taong maprinsipyo ayon sa salita ng Diyos ay tao na hindi karakarakang gagawa ng mali. Hindi karakarakang will be persuaded of doing bad things. Basta po lumakad yan sa salita ng Diyos, gagawa talaga po yan ng tama kahit na ano pa. Kahit siya na lang mag-isa. Look at Noah. Noah was a man whose surroundings was full of evil. Kasi ang sabi doon, dumating na sa mukha, sa decision ng Diyos that He will destroy the earth, destroy the human race. Because ang sabi diyan, their thoughts, yung kanilang mindset, was to do evil continually. Ang sabi diyan, they are very, it is easy for them to shed blood. At sa panahon natin, ganyan na rin eh. Pag pumatay, kahit na ng kapwa, ay talagang kala mo okay lang. Wala ng konsensya. Yun po yung estado sa time ni Noah. They were corrupt. Sabi doon, the earth was corrupt. Imagine nyo, sa totoo lang sa panahon natin, gano'n na rin eh. Corrupt. Why? Walang takot sa Diyos. They think that when they do wrong, they could escape. Kaya nasabi ko nga dito minsan na yes, you may escape sa judgment ng tao. Hindi ka mahuli. Pero sa trono ng Diyos, when you give an account, no one can escape. Because everyone will get an appointment. Naka-line up yan. So, ang sabi doon, God was so displeased that sabi doon, the Lord repented that He had made man on the earth. And it grieved Him at His heart. Sabi ng Bible. Grabe. Talagang the evil of men and their deeds was really doon na po sa mukha ng Diyos na hindi na kaya ng Diyos tingnan ang kasamaan ng tao sa lupa. So therefore, God decided to destroy it through the flood. But Noah, ang sabi diyan, found grace. Sabi sa verse 8, but Noah found grace in the eyes of the Lord. Meaning, itong taong ito, in the midst of all the evil that was in his surroundings, he was able to preserve his godliness. Kaya, Bible characters are godly characters. Worthy to emulate, worthy to imitate, worthy na pwede natin pong matularan sa panahon din natin ito. Ano ba ang karakteristik una? Ang karakteristik unang ni-share ko sa inyo, Noah was a man who walked with God. Yan ang sabi sa verse 9. And Noah walked with God. Mapipreserve mo lang ang iyong purity
mapipreserve mo lang ang life's purity. Na ang buhay mo maging malinis sa harapan ng Diyos, maging maayos kung kasama mo siya sa iyong mga dealings, sa iyong mga talkings, sa iyong mga working in any areas, ganyan. Kasi pagkasama mo ang Diyos, talagang una mong patutuwain ng Panginoon hindi sarili mo. So yan po, isa pang karakteristik ni Noah ay ito. These are the generation of Noah. Noah was a just man. Yun. Hindi lang siya man who walked with God, but a man who has do justly. Pag sinabing just, he is a very good person in dealings with fellow men. Hindi po siya partial, hindi po siya favoritism, hindi po siya tao na kung saan pag malapit sa kanya, kanyang bibigyan ng mas mahalagang pabor. Hindi. Siya po ay fair. Just. Saan? Sa kanyang dealings with fellow men, sa kanyang matter of decision making, just. Mayroong tinatawag na righteous living. At ito po ay mahirap. Biro mo sa paligid mo. Imagine mo kung lahat ng tao, lahat ng mga kasama mo will do evil, tapos ikaw lang. Yun ang sabi doon Siya lang. Kaya nakafind siya favor in the sight of God because he was a man who do what is just and fair to all. Wow! Ito ang kailangan natin. We need to see just fathers, mga tatay na ang kanilang dealings, even sa kanilang mga anak, ay fair sa lahat. Sabi ko nga sa aking mga anak, iba't ibang karakteristik. Hindi ko po sila makumpara sa isa't isa. Because each and every one of them has different kind of character. But isa lang ang aking laging sinasabi sa kanila, love God first and follow God's will in your life. And whatever talent you have, develop that for you to be the best in the line of talent that the Lord has gifted you. Be the best there. Kaya po, even our people will say, iba-iba ang characteristic ng mga magkakapatid. 4 na lalaki, 1 babae. Imagine mo naman, 5. Number of grace. Alam nyo mga minamahal ko, people has different kind of character, but isa lang po ang pinaka-importante. Una, dapat kahit anong ugali, iba't iba naman talaga ang ugali ng tao, pero dapat talaga una may takot sa Diyos. At panatilihin ang kababaan ng kalooban, panatilihin na magamit ang kanilang God-given opportunities and talent to be used for His honor and for His glory. Yun po ang pinaka-purpose ng buhay. Ang buhay ng bawat tao ay walang saysay pag yan ginamit mo lang sa sarili mo. Pero hindi mo nagamit sa Creator na naglalang sa'yo. Ilagay na natin, you have accomplished so much in this life. Pwede kang maging tanyag sa buong mundo. Pero sabi nga ng, pero what shall it profit a man if he gained the whole world, if he had it all? Pero hindi niya naman nagamit yung buhay niya for God's honor and for God's glory. Pagdating ng huling yugto, at the end of life, at the end of the day, sabi nga, lugi ka pag hindi mo nagamit
ang lahat sa iyo for God's honor and for God's glory. Pastor, paano ko malaman? Simple lang. Follow the guidelines sa salita ng Diyos. Nandito eh. How can Noah live a good life, a just life, a righteous life when all around him, when all the people around him are corrupt, are doing evil in their imagination of the heart and intents of heart? How? Simple lang. Yung characteristic niya, ano? Siya ay lumalakad kasama ng Diyos. O, gagawa ka ba ng kalukuhan yan? Hindi. Pangalawa, just siya. He was trained and developed to live a life that pleases God. And he was able to use all that he had for God's glory and for God's honor. Masarap pong mamuhay na hindi namubuhay sa guilt because mayroon kang kasalanan na hindi mo maiwan-iwan. Yan po ang peaceful na buhay. Lagi kong ina-emphasize dito na ang balanced prosperity, you must be prosperous physically, meaning wala kang terminal na sakit. May sakit man pa, konti-konti lang, hindi naman. Prosperous yan physically. Pero ang sunod na prosperity is emotional. Akala kasi ng marami, ang prosperity sa pera lang. Hindi ho. Ang prosperity sa emotion ay ito. Wala kang inner problem. Wala kang family problem. Wala kang vindication. Wala kang heartaches. Wala kang masamang kalagayan at saman loob dyan sa kalooban mo. Pastor, kung maraming taong nakagawa ng mali sa akin, hindi matulong ka dapat magpatawad at kalimutan mo na, tayaan mo na lang na ang Diyos ang magkilos. Yung mga ganong sistema, maraming tao na they are so frustrated, they are so vindictive, they are so, bakit po? Kasi punong-puno ng kasamaan ng kalooban. So emotionally, you are not prosperous. So, physical prosperity, emotional prosperity. Ano pang sunod na prosperity? Prosperity spiritual. Maraming tao, they are prosperous financial. Pero pagdating sa spiritual, naku naman. Ang nasa isip, puro kabig dito, puro kabig na hindi ho masamang yumaman, hindi po masama na magiging matagumpay, maging prosperous sa buhay. Kasi nakasulat sa Bible yan eh. You should have good success, not only success, but good success. You should have prosperity in life. Pero nakukuha mo sa tamang paraan. At wala kang inapakang ibang tao. Okay? At yun po ay tinatawag na free from corruption, free from manipulation. But ikaw ay patas nung ikay talagay na-gain. Arang sabi dyan, just ka in all of your dealings. Walang halong panluloko, walang halong panlilin lang. Yung nasabi ko sa mga membro ko, kung kayo magkaroon lang naman ng magkamal ng maraming pera, even sa mga anak ko, kung ikaw lang naman magkamal ng limpak-limpak na salapi, pagkatapos nakuha mo naman yan sa hindi tama, mas piliin ko pa na kayo manatili na lang mahirap. Mas piliin ko pa na tayo na lang manatiling mahirap. Nagdidildil sa asin. Kaysa kakamal ka ng limpak-limpak na salapi, pagkatapos pagdating mo sa harap ng Diyos ay ang dami mong pinahirapang mga tao. Yan ang kulang sa leadership sa panahon natin. In any department of government, kaya marami pong corrupt because wala talagang konsensya. Hindi kasi kasama ang Diyos sa lakad eh. Personal ang mindset eh. So, ano nangyayari? Taking always personal advantages rather just
helping. Alam niyo ba na ang taong tuloy-tuloy lang ng pagtulong, tuloy-tuloy lang ng pagbigay, alam ba ninyo na yan ay sabi din ng Panginoon na hindi naman siya malulugi because ibabalik ng Diyos sa kanya lahat. Higit pa. Living a righteous life, living a just life is a peaceful life. Wala kang dalahing mabigat sa konsensya o guilty conscience kasi alam mo, lahat ng ginawa mo sa harapan ng Diyos ay tama. Tuwid ayon sa kanyang mga salita. Yun ang pamumuhay ni Noah. Even the earth was full of corruption, the earth was full of evil, the earth is full of immorality, full of corruption, full of violence. Lahat yun hindi nasalihan ni Noah, kundi na i-preserve niya ang kanyang pagiging tao na mabuti, na matuwid. At let me say this, ang pagiging mabuti po hindi binabrag. Ang pagiging mabuti mo sa kapwa, hindi mo yan sinasabi, kundi yan ay makikita sa buhay mo. Iba ang magsasabi, hindi ikaw. Yun yung prinsipyo ng salita ng Diyos. So kaya nakasulat yung mga Bible characters na yan because nais ng Diyos ipakita sa mga next generation katulad natin na tayo po ay magtao na magiging ganun din dapat. Kasi mayroon ng mga samples mayroon ng mga tao na in their lifetime was able to do what is proper and right in the sight of God, not in the sight of men. In fact, there are people that will say to us as spiritual leaders, pastors who are doing what is proper and right. Minsan pinagtatawanan kami. You're a crazy person. You're a crazy pastor. You have a very great potential in life. You can become a millionaire. You can become like this. You can become like that. Bakit pinili mo pang magpastor? Walang pera dyan. Kasi ang mindset ng tao, puro pera. Puro material. Sa amin, hindi. Na-relay ko nga po dito na I was given the opportunity. Hindi lang one time, but 10 times more than to go to the stage and ask for help. Kasi mas madali yun mabilis yun Maghingi lang ako ng tulong sa ibang bansa para sa gawain namin dito. Hindi lang ganito ang mangyayari. So sabi ko, hindi ganyan kasi ang prinsipyo ko Ang prinsipyo kong nakita sa salita ng Diyos na siyang nagbibigay sa akin ng reason ay ito. Kailangan kong mag-alaga ng mga tao na siyang ibibless ni God para sila. Masasabi nila, yung taong ito na kung saan nag-lead sa amin, ibinigay niya lahat. Give up niya lahat. Kaya ang mga buhay namin ngayon ay naging ganito na at pinagpala ni God. At ang prinsipyo ay ito na natutuhan niya sa salita ng Diyos. Ang mga pinagpala ng Diyos ang siyang magsusustain sa kanyang gawain. Yun po tinuro ko talaga sa mga members ko. At sa mga daughter churches ko ng mga pastor na wala na dito, nasa ibang lugar. Yan pa rin ang prinsipyo na aking tinuturo. At yan din ang kanilang sinusundan. Si pastor nga, hindi pumunta ng stage na build ang gawain. Si pastor nga, hindi humingi ng tulong sa kahit ano-ano man. In fact, may Koreano siya, hindi niya pinagawa ang simbahan niya, pinagawa ang mga ibang simbahan, pero sa kanya hindi. Pero ang mga membro ang nagpapagawa at nagsusustain. Kung kaya ng pastor namin, kaya din namin mga daughter churches. So that was how. That is what.
Because ako'y naniniwala na gusto ko ang aking mga membro magtiwala sa Diyos. Kamtan nila at hawakan nila ang prinsipyo mula sa salita ng Diyos sa Biblia at mapatunayan nila na ito ang totoo. Ito ay totoo. Madali naman po eh. Pwede namang mag-shortcut at gawin ng ganun. Pero sabi ko, ano ang dangal natin? Kaya lagi, pag may nagsasabi, nakakakita ng gawaing malaki, kaagad sasabihin, kaya lang naman lumaki yan kasi may tumulong dyan na Amerikano, may tumulong dyan na Koreano, may tumulong dyan na ganito, may tumulong dyan na ganyan. Pero tingnan mo yung sacrifice ng mga membro, wala. Kaya sabi ko, papatunayan ko sa inyo na kahit maliit ang aming ministry, this ministry are sustained and supported by our own people. And I'm praying that God will continually bless the people, materially speaking. So, balanced prosperity. Ang pangatlong prosperity pinakahuli ay tinatawag yan, financial prosperity. Yan po karamihan ang alam lang ng tao. Pero hindi ganun sa Bible eh. Mayroon ka ng financial prosperity, pero pagbihira naman, ang iyong spiritual ay sisinghap-singhap. You're the poorest of the poor when it comes to spiritual. Wala rin. Yung kinikwento ko sa isang matanda na kung saan nagkaroon siya ng emotional problem, ang yaman-yaman niya, ang lawak ng lupain, ang daming sasakyan. Come and go sa abroad hanggang na-establish niya dito ang business niya ganyan. Tapos umiiyak, Pastor, saan ako nagkamali? Ang aking anak, pinakamamahal kong anak, isang lalaki, instead na makatapos ng kolehiyo, yun, nasa kulungan, na find out of drugs. So, sabi ko, you are super tatay pagdating sa financial provision. Kasi nagawa mo naman sa pamilya mo, nagtagumpay naman yung mga anak mong babae. Pero sabi ko, ang may kulang tayo, ang kulang, alam mo ko, ano, you are very poor when it comes to spiritual prosperity. Wala ka nito. Zero ka. Oh, so ngayon, anong nangyari? Wala ka ring emotional prosperity. Wala kang peace. May material ka nga, may blessing ka. Pwede mong piyansahan yan. Pwede mong palabasin ang anak mo. Pwede mong i-rehab. Pero ang tanong, may kapayapaan ka ba? You're emotionally poor. Ano pa? Sooner, magkakasakit ka niyan, sabi ko. Ano mangyayari? You will be physically poor kahit na may pera ka. Bakit? Kasi walang balance eh. Ang totoong blessing po ay ito. Materially ha, ang totoong blessing ay ito. Prosperity materially without emotional problem, without physical problem, without spiritual problem. Ganun ang tawag na nila yan eh. Pagpapalang hindi madugo. Walang sabit eh. That is the blessing of God. Sabi nga doon, the blessings of the Lord ay hindi po nagbibigay ng sorrow with it. Ayan. Material blessing that comes from God has no sorrow with it. Kaya you can enjoy. At yun po yung kulang sa panahon natin. Noah was able to preserve his relationship with God because he walked with God. His dealing with his fellow men are just and fair to everybody. At sana yan din ang magagawa natin sa ating pamumuhay dito sa lupa. How I wish that every family in this little Baguio, you could always say in your heart, Pastor, I have that kind of enjoyment in life. I am content, I am satisfied, I am peaceful.
I have financial prosperity, maybe not so much, but it's okay for me. I have emotional prosperity. I have physical prosperity. Wala akong sakit. I have spiritual prosperity, Pastor. I'm living peacefully. I have the peace of God. Sana masabi niyo yan kasi po talaga ang prosperity balancing yan. Makukuha yan sa salita ng Diyos. Di mo makukuha sa kahit ano yan sa mundo ito. Peaceful ako. Bakit? That even when I face death, I know that when I die, I will go to heaven. Not because I am righteous compared sa lahat ng mga dito. Because lahat tayo sinners lang eh. Lahat tayo ay makasalanan. Hindi ko nasasabi na ako'y pupuntang langit dahil ako ay mabuti. No? Even sinners din ako eh. Nakasaad na sa Bible yan eh. Lahat ay makasalanan. Pero nagpapasalamat ako sa Diyos na through His Word, natagpuan ko kung paano na ikaw ay buhay pa sa lupang ito. Alam mo na pag namatay ka, langit ang tutunguhan mo. Yun ang pinaka-best security in life. Tandaan nyo. May coronavirus man, may pandemic man, tatandaan nyo to. Pag wala kayong kaligtasan at katiyakan ng kaligtasan, darating pa rin ang kamatayan. Maybe hindi tayo mamatay sa pandemya. Pero darating tayo dyan. Tanungin ko kayo, are you really sure 100% that when you die, you will go to heaven? Pag hindi kayo assured na ganyan, there is always fear in your heart. Gusto nyong malaman? Tulungan kayo ni Pastor Ganancial. Ganun lang. I can share to you, not entering my religion, because religion cannot save us. Pero may paraan sinet up ng Diyos. Ang sabi doon, Jesus is the way, the truth, and the life. No man cometh unto the Father but by me. Ang katiyakan ng kaligtasan ay wala sa relihiyon, hindi sa baptis. Ang katiyakan ng kaligtasan wala sa ating mga sarili. Basta akong magpakabuti. Are you really sure na yun ang paraan ni God? Kaya sabi ng Bible, not Ephesians 2:8, 2:10 yan. Not by works or 2:9. Lest any man should boast. Ang sabi doon sa 8, for by grace are ye saved through faith. Naligtas ako. Hindi maliligtas ha. Kasi may relihiyon nung sabi, sa huling araw maliligtas ka. Teka muna. Nasabi na sa Bible na saved past tense na eh. How? Through faith. That not of yourselves. Hindi sa sarili mo. It is the gift of God. Regalo ng Diyos. Not of works. Hindi po sa mabuting gawa. May mga tao at reliyon nagsasabi, basta gawa kang mayat, may ligtas ka. Kailanman, wala sa Bible ang basis na yan. Nakasaad na sa Bible, hindi sa gawang mabuti. Baka sino man magmalaki. So napaka-clear ng standard ni God. Marami ng tao, ayaw nilang alamin. Ang 70, 80, ang pinakamatanda ko ditong membro right now ay nasa 93. Pinakamatanda ko membro. Pero pag tinanong mo si Mama, pag ikay namatay, nakulit ang munta. Makasigurado na ako, Pastor. Ba't ba ako munta? Bakit po? Kristo. Tinanggap ko yung puso ko kanito. Kapilan niya itama. Pag tinanong mo talagang sigurado. Opo, hindi po tayo naligtas.
hindi ako naligtas sa aking mabuting buhay. Hindi o. Si Kristo ang namatay sa krus at yun ang kaligtasan aking pinanghawakan, ang mabuting balita. Na ako sa aking mga kasalanan ay kanyang tinubos. At yan ay siguraduhin ninyo because you may live 100 years or more. Sabi nga nila, ang pinakamatanda yatang tao dito, 120 sa buong mundo ha. Pero darating ang oras, babawian ka ng buhay. Ang tanong, mayroon ka bang buhay na walang hanggan? Tiyak mo na ba na pag ikay namatay, punta kang langit? Because ang pagiging just and righteous person, hindi po yan makukuha sa sarili natin. Imputed ang tawag noon, yung mga taong sinabi ng Panginoon makasalanan, ngayon nagiging banal na. Ay hindi po yan deklarado ng organisasyon. Ang santo sa Biblia ay mga tao binigyan ng Diyos ng kanyang katuwiran nung sila'y nagpakumbaba at umamin na sila'y makasalanan. Kaya sa lupang ito, dalawang klaseng makasalanan. Makasalanang hindi pa napatawad ang kanyang kasalanan. Makasalanan na kung saan forgiven na ang kanyang kasalanan dahil sa hinugasan na ang kanyang dugo, ang kanyang buhay ng dugo, ang kasalanan ng dugo ni Kristo. And that is already estado mo. Yan po ay assurance. Kaya I hope and I pray. I'm really praying po na sana lahat ng located, lahat po ng residente sa Little Baguio, na mga pamilya, lahat kayo ay ligtas. Lahat kayo, lahat tayo puntang langit. Regardless of our religion. Pero isa lang po kasi ang daan eh. Si Kristo, wala nang iba eh. Kaya prayer ko pa rin yan. Prayer ko na sana po makamtan ninyo ang kaligtasan. Papaano? Number 1, 3 lang po yan. ABCs of salvation. 3 lang. The A, you must accept that you are a sinner. The A, you must accept Jesus Christ as the only way. Number 2, you must believe that Jesus Christ did what He did on the cross was sufficient enough for your salvation. Ang sabi doon sa Romans 10:9, if thou shalt confess with thy mouth the Lord Jesus, believe in thine heart that God hath raised Him from the dead, ang sabi doon, thou shalt be saved. At ang pangatlo, you must confess. Aminin mo na hindi mo kaya ligtas sa sarili. Nais ninyong gawin ngayon yan, samahan niyo ako sa puso, sa isip. This is the sinner's prayer na pinanalangin ko November 14, 1980. At hanggang ngayon, sure ako. Pause for a while sa trabaho nyo. Sumama kayo sa sinner's prayer na ito. Wala kayong papasukang relihiyon. Papasukin nyo sa Kristo sa puso nyo. Follow me with this prayer. Panginoong Jesus, inaamin ko na ikaw ay namatay para sa aking mga kasalanan. Panginoon, tinatanggap kita bilang sarili kong tagapagligtas sa aking puso. Sa oras na ito, pumasok ka sa aking puso. Taos puso akong nanampalataya na ikaw lamang ang daan patungong langit at wala nang iba. Siyang aking manunubos ng aking kaluluwa. Panginoon, ipagkaloob niyo po sa akin ang buhay na walang hanggan, na matatagpuan lamang sa inyo at wala nang iba. Ipinagkakatiwala ko sa iyo ang aking kaluluwa at ang aking pagkatapos. Bigyan niyo po ito ng kasiguraduhan. Ipinagkakatiwala ako itong lahat sa inyong kamay, kasi kayo lamang ang tagapagligtas at wala nang iba.
po'y aking taos na sinasampalatayanan sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. Let me pray for all the houses and the families today. Amang banal na kilang Diyos, visit and guard every residence sa Little Baguio. Ang bawat mga pamilya sa araw na ito, ingatan po ninyo. Patnubayan niyo po ang lahat ng mga nagtatrabaho. Lord, I pray for the good health. Papagkaloob niyo po sa kanila. Give them the strength to do their work today. Ang mga magta-travel, magta-tricycle, sasakay sa private car, or maybe jeepneys, Lord, as they go to their job and to their work, ingatan niyo po. Ilayo niyo sa mga kapahamakan, protektahan po ninyo, Panginoon, at patuloy naming hinihiling, shield us with your protecting hand na hindi kami mahawaan ng pandemyang ito. At kiniklaim namin ang bawat residente, ang aming mga pamilya can live joyfully and peacefully today. Ingatan niyo kami at samahan niyo kami sa buong maghapon na lahat ng aming mga gagawin ay magtatagumpay. Lahat ng mga dealings namin ay inyong pagpalain. Patnubayan ninyo ang lahat ng mga businesses. Kung may mga pamilya dito sa Little Baguio ng kanilang business right now ay thriving or soaring up, Panginoon, alam po namin na lahat kami apektado ng pandemya. Marami na wala ng trabaho, maraming business na nag-closes. At Lord, kung babawi man, it is slowly growing, it is slowly moving. Tulungan niyo po, even ang economy ng aming government na patuloy na tumaas at patuloy na gumanda. Tulungan po ninyo ang lahat ng mga members ng simbahan namin na patuloy pagpalain, ang lahat po ng mga residente kung saan man sila nagkukuha ng kanilang mga sources, maybe they have a help abroad. Patnubayan niyo po ang channel, i-bless niyo po, Panginoon, that their needs will be continually provided. I-bless niyo po ang aming mga frontliners, ingatan po ninyo, keep us safe, Lord. Alam po namin, our wealth is our health. At pag kami healthy, it's already good. Continually, O God, patnubayan niyo ang lahat ng aming mga gagawin sa araw na ito. Sustain us with your provision, food in our tables. At Lord, you will be magnified and glorified today. Ingatan niyo ang bawat isa, patnubayan niyo ang bawat isa. Preserve and protect, Lord, even our frontliners, our doctors and nurses. And Lord, recover those who are sick. Nawa ang mga nasa hospital na maraming narahawaan ng COVID, Lord, will be able to recover. Lord, tulungan niyo po na ang casualties ay magiging pakunti ng pakunti at sana dumating sa punto na wala na. Mahawaan man, pero hindi namamatay. Tulungan niyo, Panginoon, ang gobyerno namin, sana makadevelop kami ng sariling vaccine. At tulungan ninyo na magawa. At kami, individually, will just develop our immune system. Because alam namin, pag kami ay malakas sa immune system namin, hindi kami mahahawaan ng COVID-19. Bless all of us today, and we will entrust it into your hand. For this all I pray in Jesus' name. Amen. Amen.